Hello guys! Mag-unboxing tayo ngayon guys. So, ito yung order ko from Shopee, of course. So, let's try mag-unbox guys. So guys, this is my order. So, may clip hanger na kami guys. May clip hanger. Ayan. Dalawa ang in-order ko guys. Yan. Muna i-upload mo para Sige. I-try natin guys yung paano siya ikuan. So, i-assemble pa siya guys. Jesus name. Okay guys. And then next one, so ganyan lang siya guys, o ganyan. Pag i-close mo ganyan lang. Okay. Next is umorder ako ng cortina guys. Dalawa yung in-order ko kasi wala, ba't iba yung kulay niya sa personal? Okay guys. Oh my god. So kami na ang bahala sa, ito yung kanyang mga excess na tela guys na pwede siyang tanggalin. Kasi yan talaga ang mga design yan. So ang design niya is, hindi siya zigzag but basta yun na yun. Ganyan siya guys. So kung gaano kahaba yung ganyan mo, yan na siya. Dalawa yung kinuha ko guys kasi parang maikli lang siya. Okay? So maikli lang talaga siya. So i-give mo konti na lang ako. Mabuo siya te? Oh, i-give na lang. So ito yung siya guys. And the last one na order ko is ito. Upuan. Sa atong pag sige lang kung si nanay lisod si nanay upuan. Tindog dito sa kusina. It's a map. Non-slippery. Should get say. Ay guys. Shower sa CR ni. Shower. Kani diri ani siya sa kusina. At ang last one, non-slippery to siya guys. Ay, shower din pala to guys. Shower, as you can see, shower. Shower. Ito, dito sa kusina to guys. Itong malaki. Ayan, kusina to siya guys. Diyan, sa kusina. Then, kusina pa rin to guys. Ayan. Mama, Thank you so much for watching!